sa Palembang na kung saan nandito po ako sa mismong naging boarding house ko way back 1992. So, tara na. Natin. So, ito po yung dating parang ginawang kantin ng nagmamayari dito sa boarding house. So, dito po kami kumakain. So, may parang restaurant dito dati. Ito na side. Tapos po dito, itong salon dito, dito kami nanonood kasi may TV si Lola, si Lolo. Ako minsan, nanonood kami dito. Sana kasi ito, dyan sa loob po. Okay. Tapos dito naman po, dito po sa taas, mga ladies, mga babae po dyan sa taas lahat. Dito kami sa baba. So dito po, magmula dito, halika. So magmula po dito, so ang naalala ko, itong area na to, panglalaki siya. So, nandyan yung isang pintuan. Tapos ito, wala pa ito, gusto ito eh. So, itong area na to, ito. So itong area na po ito, dyan pong mga lalaki. Dito pong aming parang kwarto. Diyan po ako sa banda rito. So itong area na yan, panyan, double deck yan eh. So yung area na yan, diyan po ako natutulog. Kasama ko si shout-out naman kay Atawid Jonathan Lumboy. Jojo dito tayo no, di ba? So doon sa banda po, doon ang kusinahan namin. Ngayon po may nangungupahan, so nakakaya naman ng pangasok. So dito po, ito po, mapapasan nyo mahigaan po. Mahigaan po dito. Ito po. So, dito nga nagdaan to ay pang babae lang. Bawal pumasok ang mga lalaki. Masyadong stricto noon si landlady at saka landlord namin. Pag nakita kang aakyat dito, sisigaw na siya. So, dito pang babae lang talaga dito. Itong taas na to. So, ito po. Ito, parang itong area na to. Dito kami tumatambay. Ito. Tapos ito yung aming parang kusina, parang yung dirty kitchen ng mga babae. Itong side na to. So ito, close yan. Kasi siguro mayroon namang upahan. Yan. Hanggang doon po, pang mga kwarto, doon sa taas. So may danan dyan. Bago na po siguro yan. So dyan sa dati yung may ikon dyan eh, may poso dyan eh. Dyan kami buhay dito rin sa Bayang-Bang. Okay, so ito po, dati po, ikaw, ate, pwede pong matanong. Alam niyo po, natanda niyo na ba ito na photo? Opo, ganito. So marami na pong nagbago dito. Alam niyo po ate, may ginto ko lang ate na lang ilan taon na kaya ate? 31. 31 ako. Matanda kayo. Ako. Going 50s na ako. Ilan taon mo to, ate? Opo. Ay, sinuster lang saan? Wala po dito na. Okay, so ito po, alam niyo po ate, ipaalala ko lang sa inyo. Ito pong dati, itong area na to. Dito po, may dalaw ko dito. Kasi mga double deck ka eh. Ang lalaki dati to. Ay, doon po sa taas, ano po, double deck. Oo. Kasi sabi po nila noon, sa taas mga babae, tapos sa mga babae sa mga. Oo, dati. Masawan na. Naintindihan mo ito kasi nag-graduate dito. So dito ako nakita. Mga bago Double pa lang deck. po kami dito. Dito. Ayan. Pa-shout out. Attorney Jonathan Lumboy, dito tayong dalawa. So ito po, noon kasi talagang masaya dito eh. Noon. Diyan ang sala noon. Pag lola. Diyan. Ito po mayroon na po. Ito, mayroon na to. Dati na to. Sa kanila pa to dito. Ngayon, iba na kasi. Magkano ang kon dito? Renta nyo ate? Mura lang. Hindi po dito. Iba sila lang po ang ano. Sila po 7.5 yung. So, Tapos doon po sa harap. okay. So, wala na. May Ano? mura lang po. Noon, siyempre sa hirap ng buhay. Kung minsan, si Lola pang kuwan. Medyo, kung wala na kami talagang pera, di ba, weekly kami bumili. Yeah, then kami kumukuha kay Lola. Pag wala na tapos babayaran sa the other week. Okay. So yan po ate, thank you ate ha. So subscribe niyo kami ate. Pa-share ko Hindi tong... pa po kasi bumabalik po more pa rin kaya. Okay, walang problema. Gusto ko sanang pumasok dyan sa presyo, sa taas.
Eh kaso medyo mayroon daw tubig na pag may pasok. So hanggang dyan lang kami sa may gate. So okay na po ate. Thank you ate sa binigay niyong time sa amin. No? Thank you. Ano pangalan ate? Okay, Myla. Si ate Myla. Yan po. Si ate Myla. Wala ate Myla. Yan po. So siya po ang napagtanungan namin dito since wala na po yung aming landlady at saka landlord dito. Siyempre mapunta na sila. So ayan. So ayan. Okay, thank you Binigay mo na. Atin mo tayo dito. Ito yung parang pinakadiki. Tapos kabila ay makikita mo po yung ilog ng Bayambang. So, pag wala pang klase noon, so hapon na, hindi po kayo pupunta. Medyo nagre-relax. So, akit po tayo dito. Mga tao dyan. So, ito. Ito yung parang harang, no? Diretso po yan. Yan, papunta na po ng palengke po dyan. Sa kabila. Dati wala pang ganito dito, di ba? Tapos doon, itong area na to, parang dati makikita pa yung ilog sa banda rito. Kaya makikita nyo doon, no? Ang layo-layo ng ilog, ano? Ang layo. Ayan. So, dito po tayo sa baba. Ito po. So, pag minsan dito kami dumadaan kapag gusto naming mamalengke dito sa hapon. Mayroon din doon pero kapag hindi ko gusto mo. Dati wala po yata dito eh. Ito lang yata noon. So doon po makikita mo doon ang ilog. Oh, natakpan na siya, no? So dito dati makikita mo na po yung agos ng kung dito tubig ng ilog. So siguro tinabunan. Yan medyo lumawa. Sa doon tayo sundara. Nawawala po kaming tatlo. Ayan, kasama ko. Nandito kami sa San Batao, Jog. Sa Bayambang. So, nandito pa ako ngayon sa Bayambang. Ewan kung bakit nandito ako. Ito po. Nandito kayo, iwan niyo kung bakit nandito kayo. Nawawala po kasi ako eh. So, yun na po ate oh. Nagtitinda po sila. Ayan. Pauwi na po ako kasi galing po ako ng Bayambang. Sa Pesyo Bayambang. Nagkataon po. Hindi po kami pinalad na pinapasok. Kasi po may konting problema yata. Kaya mga empleyado lang pinapasok nila. Sabi ko, graduate ako dito pero hindi pinayagan. Hindi pumayag yung guard. Naigpit ang mga guard dun sa may entrance ng Pesyo. Papasok sana kami dun para kahit man lang mabisita ko yung aking mga room dun sa taas ng Pesyo, Bayambang Campus. So hindi po kami pinapasok kasi nga po kasi may mga problema yata. So okay lang, next time na lang. So dito po tayo. Magawa na po tayo ng mga kain dito. Ate, magkano dito? 3 for 100. Ano po? 3 for 100 po. Ano po? Pinya? Pagkagok lang po. Diba? Hindi ka naman tayo. Ay naman ba sa channel ko ate? Hello po. Sir! Ate! Sarap to Malibre naman to. Ito ang sarap ng saging ni ate oh. Sweet na Mais. sweet, saka mais. Ate, hi naman ka sa channel ko. Hello po. Diba? Maganda oh. Sexy. Sige ate. So palagi kayo dito ate? Sir. Ha? Araw-araw o weekly? Hindi naman. Araw-araw po. Ay. Napalayo ako San Carlos. Kasi pupunta sana ako dyan sa Pesyo. Bakit po, sir? Bayambang Campus sa taas. Kasi gusto ko sanang i-vlog yung school dati. Kaso po medyo may po yung mga guard, ayaw nilang pasok. Mayroon daw problema sa may kulit kasi dito. So yun ang sinabi, kaya hindi ako pinapasok. Siguro next time na lang. Meron din. Oo.
Oh, taga rito kayo? Yes po. Dito lang sa Bembang? Okay. Bicol Norte kami. Ha? Bicol Norte. Bicol? Na-vlog ko na yan eh. Si Vincent Ferrer. Na-vlog ko na po siya. So kapag may miss lang naman, subscribe niyo yung channel ko. Ano na lang pinapangalan ng channel ko? Personal PA, ay personal assistant ko pala. So ayan po. So mamimigay pa ako ng... Ha? Sa YouTube? Kasi bago pa po ako ate, so medyo magulo pa yung mga vlog ko. Yung iba boring, walang kakwenta-kwenta. Pero panoorin nyo, sayang naman. Ano pong pangalan nyo? Oh, first PA, ano ka na dito? Mahina talong PA. Pakibigay yung sticker, please lang. Bilisan mo. Kuya, taga Malasigi na kami kuya. Ha? Oh, magkatabi lang tayo. San Carlos lang, di ba? Tabi lang tayo, di ba? Okay, don't forget to subscribe my channel. Here, my channel. Yan. O, di ba ate? O, pangalan ko mismo. Ako yan mismo. Ayoko. Hindi ka maganda. Joke. Joke lang ha. Dahil dito maganda po. So yan, nagbigay pa ako ng aking sticker. So, yan pala ang subscriber kasi bago pa lang ako. Di ba? Vlogger na teacher. Nakakaya. Isa pa PA, please lang. Halika dito. Subscribe niyo ako kasi makikita yung pangalan niyo. Anong pangalan Miss? Meryl po. Meryl. Ano naman? Meryl po. Ano? Eriniel. Magkapatid. Ay, kaya pala mga ganda. Ikaw ko yan, pangalan mo? Yoso, ang gandang pangalan ha. Si ate. Gloria. Wow, Gloria. Gloria. Isa pa daw. Oh, yan. Kaya lang wala akong pang merienda. Next time na lang pag-visit ko sa Kesyo. So ayan po. Sila po yung mga bago kong mga friends sa aking channel. Mga subscriber ko po sila. Sigurado ninyo ha kasi makikita ko doon. Oh, di ba? Okay. So bye muna tayo ate. Yan, di ba? Mamaya i-upload ko ito. Makikita niyo sa channel ko. Oh, ang dami ko ng subscriber, mapapanood kayo. Sige, ayan po ako. Ay, naku, napagod ako sa aking interview. So, guys, bye muna tayo sa aking channel. Uwi na po ako San Carlos. Bye-bye.